Sinasabi ko na nga ba? Ikaw ay ang pasupang matagal ko ay hinahanap. Kapali niya! Border Adventure, good evening. Sa matanda mo ba? Hindi niya maabot? Hindi niya maulit? Sino po yung wala na kayong pakialam? Ito talaga. Huwag na huwag yan sasabihin ito kay Gustavo. Hindi niya. O kung ano. Buhay ka pa pala. Ikaw na ang buhay na sita ko sa sita. Hindi ka maalo sa akin yung mga asawa. Pagkakahat ka na kayo sa pinagpapalala. Dito ang pagkakasya mo ng katalo. Susunod ko ang bawat sulit ko. Bawat espiritu at hindi magtatabay. Mapapalabas din kita sa longgang. Babawin mo ang lahat na kayamanan binigay sa iyo ni Gusto. Sa ating Kristo. Mati ako. Musbel, good
Roxy and Bing. Lee Susan TV, good evening. Benson Sus, nakita sila ng yang ex. Wait, pili sa iyo. Sila kali victim ni Marites. Ano itong bakulan? Masaya at magbabalik na. Ang sagot, Rainbow! Ngayong June na. It's gonna be fun, fun, fun! The mic is on and the stage is set. CBN presents ang first ever season ng Ano Gets Philippines! Hosted by Robbie Camille and Joey Camatangao para sa feature in Idol ng Pilipinas. We are ready for you, Mama Chupa Chuchu. Our Idol Kids Philippines judges. Roger Velasquez Alcacid. Para ma-achieve yan, alam na natin kung saan kita dadalhin. Woo! Angeline Quito. Ibirit mo lang at maaabot mo rin ang iyong pangarap. Ako'y naniniwala. Juan Carlos. O, diba? Square JK mo. Adjust mo na rin ngayon. Ayaw rin ka. Gary Valenciano. Let's make your dreams come true, kid. Ataw na. Sila ang haharapin ng mga bagong Chili Idols na bibida sa first ever Idol Kids Philippines. Habangan. Winner ang saya at inspirasyon. Maghapon delivery, nakakabaho. Kasi nagtanong siya, may 24-hour perfume kahit maghapon na tayo.
Border Adventures. Boss G1, good evening. Gen TV Mix. Bell Mix TV. Play song soon. Good evening.